Yeah, what happened? I ate my dinner. I ate my mom at 6 o'clock. Yeah, Hello. 6 o'clock. Ano, nakinig. Kasi, I told you. Ang lakas niyang sumigaw eh. Oh. Gustong gusto niya itong umbrella. Oh. Tingnan mo. Oh, see? Gusto niya. Mm-mm. Gusto niya yung Sumisigaw pa nga payo. siya eh. Ha? Sumisigaw siya. Ah, Bakit gusto niya yung payo, ano? ikaw kasi nag-inumpisahan mo eh. Oh. Wala sigaw eh. Nagsasalita. Gumagano'n siya. Mm. Scream na ako. Come on. Medyo mag, ano yung mami, yan, ganyan. Ang likot ng paa at kamay. Oh. Tuwag-tuwa siya, oh. Tuwan-tuwa siya. Ang likot na